Sabi nila, malinis, walang kurakot. Pero bakit ang bayan hirap na hirap umusad? Kung tunay na malinis ang pamahalaan, bakit tayo nasa no-tree? Sa mundo, sa korupsyon. Walang kurakot, sabi sa telebisyon. Pero nasaan ang sagot sa bawat tanong? Pondo ng bayan, dapat sa mamamayan, hindi sa bulsa ng iilang makapangyarihan. Pangako sa masa, serbisyo ang sigaw. Pero bakit ang mahirap lalo pang napapabayaan? Kung pera ng bayan ay tunay na iniingatan, bakit korupsyon ay tila walang katapusan? Hindi sapat ang salita, hindi sapat ang pangako. Kung may mali dapat itama, katarungan para sa tao. Walang kurakot, sabi nila, pero bakit hirap ang bansa? Walang kurakot, sigaw nila, pero bakit tayo nasa no-tree sa mundo? Sa korupsyon, gising bayan, buksan ng mata. Ang kaban ng bayan ay para sa lahat. Walang kurakot, dapat ang tunay na panata. Serbisyo sa tao, hindi sariling agenda. Hindi kami bulag, hindi kami pipe. Nakikita namin ang nangyayari sa paligid. Ang bawat piso may pananagutan. Ang bawat leader dapat may katapatan. Hindi kailangan ng magandang palawas kung sa likod nito'y may lihim na paggamgam. Ang bayan ay hindi personal na negosyo. Ang posisyon ay serbisyo, hindi premyo. Sino ang may-ari ng kaban? Tao! Sino ang dapat makinabang? Tao! Ano ang kailangan natin? Katapatan! Ano ang dapat mawala? Kurakot! Walang kurakot! Gawin nating tunay, hindi lang salita na paulit-ulit na sigaw. Kung gusto nating umangat ang bayan, magsimula sa lider na may integridad. Walang kurakot! Walang pandaraya, kaban ng bayan, bantayan ng masa. Hindi tayo susuko, hindi tatahimik, hanggat ang serbisyo'y para sa bawat Pilipino. Walang kurakot, hindi dapat pangarap lang ang malinis na pamahalaan. Dapat nating ipaglaban.